So, search nyo DocuSlice. Ayan. Get started. Mas maganda kung mag-attach kayo ng image kaysa PDF. So, attach image. For example, ito. Ayan. Dapat na-edit nyo siya sa Canva or kahit saan na. Ayan. So, add to page. Ayan. Tapos, deselect kayo dito sa deselect. Poster. Kailangan 1 lang siya na rows. And, ayan. Then, 3 columns, it's fine. So, ayan. Edit nyo lang. Expand. Oh, yeah. Yan. So, kapag ganyan na, okay na yan. Depende. At ito, download dito sa kabila. Ayan, review. Pwede kayo mag-margins and tapos kapag ganyan, okay na. Download. Export as images. Download images. So, ayun.